So, hello guys. Good morning. Actually, kagigising ko lang. So, mag-aayos tayo and then maglilinis tayo ng sasakyan. So, today I'm gonna show you kung paano gamitin yung aming product na Boss G. So, please wait for a while and keep on watching. Bye! So now guys, I'm going to use Car Shampoo by Boss D. So, ang gagawin ko dito para hindi siya ganun kasayang, ilalagay ko siya sa tubig, ihalo ko siya, then tatansyahin ko lang kung gaano yung karami yung water and then yung shampoo ilalagay ko para naman kumbaga sa ano tipid. Yun lang yun. So, ayun guys, ito mapapansin nyo, may nilagay ko pa. Yung lagay ko yung shampoo. So, hinalo ko na siya sa water plus shampoo. Pero, sobrang tinig na nilagay ko. Kasi, kasi 10% na bago. Para kang minor. So, ngayon guys, para naman sa interior natin, so gagamit ako ng Magic Gatas. Yan, yan siya. So, lalagyan ko dito, mag-i-spray ako dito, tapos, yan, ganyan siya. Yan. Sprayan ko lang siya ng ganyan.
and all. Tapos mamaya hintayin lang natin mga ilang minutes and then pwede na natin siyang punasan na. So pwede rin siya dito, yan, rin siya dito. Para bago talaga. Ang sabi nga sa amin actually, okay din siya. Mas okay siya kung patutuyuin mo siya under the sun. Pero since nandito lang tayo, hindi natin lalabas yung kotse. Pupunta naman ako sa kabila. Ito siya guys, Magic Gatas. Para basta ba siya? Protects and restores shine leather seats, dashboard, woods, and plastic panels. So habang nagka-car wash tayo, ito ang ginagawa na pusa ng kapatid ko. Sarah! Napakahimbing ng tulog niya. Si Galor, si Soro, and then si Bawa. Ganyan ang gawain nila. So, ito guys, gagamit ako ng microfiber. Yan, so pupunasan na natin. So, ayan, oh my gosh. So, mapapansin niyo. Instant, oh. Diba? Kabog ka, girl. Yan. So, yung mga dinaanan ko kanina, punasan ko yan. Abutin natin. Aray ko. Yan. So, even yung dito. O, diba? Pak na pak. O, ang kintab, ang kinis. So, yun lang naman. O, diba? Sa susunod, dapat live pala to. Para makikita nyo talaga. So, eto to. Punasan natin. Diba? Paano pa kaya kung binilad ko to sa araw at nag-antay pa ako ng mga ilang minuto bago ko siya pinunasan, no? Feeling ko mas, siya, mas kabog na kabog. Pati itong ko. Diba? Pak na pak. So, ayan guys. So, makikita mo ang kintab na niya at halatang malinis na siya. So, shampoo pa lang ang ginamit ko. Shampoo with wax yun. Yung ng Boss D. Tapos, naglagay din ako ng Magic Gatas. And then, ngayon, tatry ko naman itong aming Speedy Wax. Ilalagay ko siya sa body. So, titingnan natin kung yung kintab na to ay mas kikintab pa siya. So, yun lang naman. Wait lang and then lalagyan ko na siya. Tapos, punasan natin in circular motion. O, diba? Girl. Pak na pak. Ang smooth. Ang kinis-kinis. So, yung kintab kanina, mas kumintab pa siya ngayon. Yan. Tapos, punasan mo lang siya, tapusin mo lang siya in circular motion. Ayan. So, ayan. Ngayon, sis nangalay na ako. Si Papa na ang tatapos ng labanan ng Speedy Wax. So, ayan na yung partial na product ni Boss G. Girl, pwede ka na magsalamin.
Oh, guys, ayan na. Tignan mo naman. Pwede ka naman nalamin. Ang smooth, ang kinis-kinis niya. Tan, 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 tan. So, ayan siya. Ay, don't mind me. Oh. Ayan ang kanya. So, ulitin ko ang mga products na ginamit namin. Yung shampoo, and then Magic Gatas for the interior, and ito, yung mga plastic din dyan, nilagyan din namin. Tapos, ito nilagyan ng Magic Gatas. Tapos, nag-Speedy Wax kami after. Yan ang ginawa ni Papa. Pinunasan niya ng another round ng tuyong basahan para pang finish talaga. So, ayan siya. Tignan mo naman, girl. Oh. Oh. Ang kintab. So, Boss G lang yan. Tatak Boss G. Alagang Boss G, tatak Boss G. So, yun lang naman. So, ayan. Alright, approve.